Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Imba tayo. Imba tayo. Saan mo sa target? Doon lang sa sala. Sumainyo ang Panginoon. Amin niyo rin. Magsiupo kayo at hingin mapapala ng Diyos. Ang mandagang mapapala, pamaligid, maging matapat sa pagsisikap, magbuhay sa diwa ng nagdiriwang ng pag-aayos ng pulisan, nagkapanibago sa aming pagkilan, pamalalika namin ang iyong manok, mag-aakay sa aming kalangitan. Sa Wenes of Cristo, kasal sa Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. At bagay ang payanin ng Diyos, ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Umayo tayo, mamayang